Hello, ang topic natin ngayon ay about sa equilibrium ng particle. Sa madaling salita, isa siyang other form of first law of Newton. So, ina-derive natin kung paano naging zero kapag ang object ay walang external force na involved. So, una sa lahat, ang equation ng force natin ay equal siya sa mass times acceleration. So, isang force pa lang yan. Pero, itong acceleration natin, ang definition niya ay final velocity minus initial velocity over time. So, isulat na lang natin dito. Acceleration is equal to the difference of velocities over time. So, tapos, kung maalala natin doon sa first law of Newton natin, nagiging zero itong force natin kapag nasa state of constant velocity tayo. Since constant ang velocity natin, tapos, constant yan rather. Tapos, mananatili siyang v. Ibig sabihin, ang final velocity natin ay v, as well as our initial velocity. So, kung isa-substitute natin siya dito sa equation natin, mass times final velocity natin ay v lang mula dito, minus yung initial velocity natin na v ulit, all over time. So, ito siya ay naging 0 lang yan. So, mass times 0 ay equal lang siya sa 0. So, sa madaling salita, itong force natin dito ay nasa equilibrium kapag ang force natin ay 0. And then, usaping summation of forces ito. Kapag ang lahat ng forces natin na involved dito ay 0. So, nag-a-apply siya sa lahat ng components. So, sulat natin, applies to all components. So, nasa equilibrium ang force ng x component natin kapag 0 ang summation of forces natin, as well as the other two components natin, the y and z component. So, ayan lang yung pag-derive natin sa equilibrium ng particle natin. So, dito naman tayo, example. So, a gymnast with mass of, sabihin lang natin, gymnast siya. So, meron tayong small letter g dito. mg equals to 50 kilograms. Suspends herself from the lower end of a hanging rope of negligible mass. Ibig sabihin ng negligible, hindi mo na siya kailangang i-consider pa yung mass kasi sobrang liit niya. The upper end of the rope is attached to the gymnasium ceiling. So, what is the gymnast's weight? So, ano kaya yung force at saka direction ng rope na ina-exert sa kanya? And lastly, yung tension ng nasa itaas ng rope natin. So, una, i-drawing muna natin yung mga sitwasyon na kinalalagyan netong problem natin. So, situation. Meron tayong nakalagay doon sa problem natin na meron tayong gymnast na nakasuspend sa ceiling gamit ang isang rope. So, ito yung rope natin, sabihin natin. Tapos, ito naman yung gymnast natin. So, nakasuspend lang siya dito. Ayan siya. So, tapos, ito naman yung ceiling natin. Itong nasa
itaas. Itong kisame natin. And then, ito yung rope natin, itong panali. Ito naman yung magkakaroon tayo ng free body diagram ng dalawang objects natin. Itong rope as well as itong gymnast. So, unahin natin dito sa gymnast. So, free body diagram of gymnast. So, etong gymnast natin, naka-suspend lang siya sa ceiling. Ibig sabihin, meron tayong upward na tension. So, tension ng rope doon sa gymnast. Tapos, yung pababa naman natin, meron siyang weight na downwards. So, ito lang yung diniscuss doon sa iba't ibang types ng forces natin. So, equal lang siya sa mass ng gymnast times gravity. So, eto, meron pa tayong pangalawang free body diagram. So, ito ay yung pagdating dito sa rope natin. Free body diagram, isulat na natin siya in short as FBD ng rope. So, meron tayong upward na free body diagram bilang tension ng ceiling doon sa rope. Kasi merong force na ina-exert itong ceiling natin dito sa rope natin. Tapos, itong gymnast na to, meron din siyang force na ina-exert against dito sa ceiling na to, which happen to be downward force. So, ito. Tension ng gymnast sa rope. So, ngayon, meron na tayong mga sitwasyon dito. Ang gagawin na lang natin ay kung paano isolve yung mga problems natin. So, again, para sa letter A, ano kaya yung weight na itong gymnast? Maalala natin na meron tayong formula na ang weight ay equal lang siya sa mass times gravity. So, itong given na mass natin, i-multiply lang natin siya sa 9.8 meters per second squared. So, sulat natin dito yung solution natin. Letter A, yung weight ng gymnast ay equal lang siya sa mass niya times gravity. Equal lang siya sa 50 kilograms times 9.9 ito. 80 meters per second squared. Magiging equal siya sa 490 newtons. Kapag kinalculator natin. So, sa pangalawa naman, ang tinatanong dito ay anong force, magnitude ng force at direction niya ng rope na ina-exert dito sa kanya. So, pagbabasehan natin yung free body diagram nito sa gymnast. So, mapapansin natin na matatagpuan natin itong tension ng rope doon sa gymnast dito sa y-axis natin. So, ang gagamitin natin summation of forces ay yung component ng y. So, component ng summation of forces on y-axis ay equal siya sa 0. So, ilagay lang natin na since the object ay stationary. So, tapos, meron tayong nakalagay dito sa free body diagram natin na upward itong tension ng rope sa gymnast. So, ibig sabihin, positive siya. Tapos, yung downward naman ay negative, which happen to be the
weight of the gymnast. So, tension ng rope sa gymnast minus weight ng gymnast ay equal siya sa 0. So, ang mangyayari ngayon, ito transpose na lang natin ito sa right hand side rather. So, tapos magiging positive siya para makuha natin tong tension ng rope on gymnast. So, na-calculate lang natin itong weight ng gymnast dito sa previous problem natin. Ito siya. So, 490 Newton siya. Equal siya sa 490 Newtons. So, lastly, itong letter C. What is the tension at the top of the rope? So, pagbabasehan ulit natin tong y-axis natin. Pero, dito naman sa free body diagram ng rope natin. Kasi, ang tinatanong ay yung tension ng ceiling doon sa rope. So, tandaan na lang natin, dito sa free body diagram ng rope natin, meron tayong dalawang vectors or tension. Itong tension ng ceiling sa rope at saka tension ng gymnast dito sa rope. So, upward ito siya. So, ibig sabihin, positive itong tension ng ceiling sa rope. Tapos, negative naman itong tension ng gymnast dito sa rope natin. So, for our letter C, from our FBD of rope, summation ng forces along y-axis ay 0 siya. So, again, pareho lang siya doon sa given natin last previous dito sa letter B. Since the object is stationary, 0 yung summation ng forces natin. So, hindi ko na isusulat pa yan dito. Tapos, kung matatandaan natin, ang tension natin, tension ng ceiling sa rope ay positive. Tapos, i-minus na lang natin siya sa downward na tension ng gymnast doon sa rope. Equal siya sa 0. Tapos, ito siya, ito-transpose na lang natin siya dito. Tapos, magiging positive sign ito. So, tension ng ceiling sa rope ay equal siya sa tension ng gymnast doon sa rope. So, ito siya. So, ang magiging sagot na natin dyan ay 490 newtons. So, ayan ang tension ng ceiling sa rope.